Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nakita ulit tayo sa ating weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hulyo 14 hanggang 16, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. At meron po tayong meron po tayong babanaagan pong sama ng panahon sa may silangan po ng extreme northern Luzon na kung saan baka po ma-activate po ang hanging habagat sa ating bansa, lalo na po ang kanluran bahagi po ng Visayas at Mimaropa. Explain natin yan mamaya lamang. Ito muna yung ating CraftSat. Ayan po, kita po natin na yun. Ito po ay mula na yung araw ng Miyerkules hanggang bukas, Huwebes. Yung surface trough nagpaulan sa malaking bahagi ng ating bansa ay medyo umakyat po na yon sa may bahagi ng Luzon. At nagbibigay po dito ng mga thunderstorms lalo na sa hapon at ngayong gabi. At kasama rin po ang Visayas at mga localized thunderstorms na po sa bahagi ng Mindanao. Samantala, ito po yung panibagong low pressure area na biglang nabuo sa nakalipas na 24 oras. Ito po si LPA 98W. Isa na po siyang aktibong low pressure area na may medium chance na maging bagyo po ito sa loob ng 24 oras. Subalit, hindi po ito makaka-apekto na direkta sa ating bansa. Indirectly, meron. Ito po ang paghikayat itong habagat. So, may mga ulap na po dito sa may kanluran bahagi po ng Borneo. Kitang-kita po natin ito. Ito po yung simula ng habagat na kapag maging aktibo po, kapag lumakas po ito bilang bagyo by tomorrow or Friday, tuloy-tuloy na po ito pupunta sa may area po ng Palawan dahil po tapos ng monsoon break at mukhang hanggang next week ay magkakaroon po tayo ng mga occasional monsoon rain sa kanluran bahagi ng ating bansa. Sa silangan bahagi, not a problem. May mga times lang na may mga padaan-daan pong mga thunderstorms dala ng habagat but sisikat pa rin ang haring araw lalo na sa morning but sa tanghali gabi baka may mga thunderstorms din. So yan po, antabayan natin ang latest niyan at mukhang magbibigay ng mga ulan sa kanluran bahagi po ng ating bansa. So yan po ang fast animation, nakikita po ninyo na meron pong upper level low, ito yung low pressure area around 40 to 50,000 feet na nagbibigay po ng development dito sa low pressure na ito kasi yung low level niya ay parang nag-act din siya as a high pressure. Nagbibigay dito ng much convection dito sa LPA na ito. Ito naman ang mga ulan na yun dito ay dulot po nitong surface trough na ito na yung habagat na posibleng pupunta dito sa may bahagi po ng Palawan at Western Visayas simula po bukas hanggang sa weekend. So, antabayan na natin yan. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com, ito po yung satellite loop during the past 6 hours. Simula na yung kaninang alauna hanggang na yung alas 7. At nakita po natin halos buong bansa ay nagkakaroon po ng mga isolated to scattered rain showers and thunderstorms. Dulot po nitong trough dito. May trough po siya dito. Okay, pag ganyan siya. So, affected po ang itong mga areas na ito sa tabi-tabi. Ito naman yung LPA na nagde-develop na yon. Dito po siya. Ito naman yung trough ng LPA. Okay, meron nga umiikot dito but pa rin siya ng surface trough. At ito naman yung mga forecast na ulan, rainfall accumulation hanggang sa Biyernes. Kikita po ninyo na karamihan na maulan ay naka-focus po dito sa may kanluran bahagi ng Visayas, kanluran Mindanao, at Mimaropa dahil nga po sa habagat. Okay? Papa-enhance niyang ganyan. At ito yung LPA na posibleng mag-form. Nandyan siya. At ito itatahak pa patungo dyan. So habang umakyat siyang mabagal, lalakas yung habagat. Okay? At ayan po ang babantayan natin. Ito naman po yung wind forecast at confirm po dito base po sa dalawang computer models. Unahin natin yung American model. So nakikita po natin by tomorrow and Friday, ayan po, may southwesterly surface wind flow na siya or posibleng habagat pa. At kita po natin, tropical storm na po siya dito pero nasa labas pa rin ng PAR o nasa boundary lang po ng Philippine Area of Responsibility. This is on sa darating pong Biyernes. Okay? East of Batanes na siya. At yung track niya po ay pataas patungo sa general direction po ng Southern Islands of Japan. So yan po. At posibleng maging typhoon habang dumadaan dito at maglalandfall po sa Miyerkules sa may Eastern China. At dito naman po sa pinanggalingan niya, meron na naman pong isang mag-form
posibleng LPA 99W at siya ang magpapalit para maghikayat ng habagat. So, makikita po natin na yung weekend hanggang next weekend, posibleng habagat weather tayo, lalo ng western sections ng ating bansa. But, mukhang hindi masyado dito sa may western Luzon. Malalaman po natin yan, depende sa development dito mga system. So, yan po, isang malaking weather system, possible as a monsoon depression or tropical storm or maging bagyo rin po siya. At next Friday, ano pa rin po siya, malaking monsoon depression. Maghihikayat po itong habagat sa western sections ng Visayas. Kasama po ang Mimaropa and Palawan area. So please take all necessary precautions. Yan po ang American model. European model ay iba po ang pinapakita. Although same po sila na yung darating Friday, Saturday, and Sunday ay magiging ganap na bagyo po siya. But sa Lunes, July 19 hanggang Tuesday, Wednesday, and Thursday, July 22 ay quasi-stationary lang po dyan ang C98W o magiging potential na bagyo. At unti-unti po siyang aakyat sa Thursday at Friday, July 22 to 23 patungong Southern Islands of Japan. So, itong sa European model, walang pangalawang system. Isa lang po siya, mag-stationary lamang po siya. Pero yung American model, dalawang system po siya mag-form. Okay? Yung isa maglalandfall sa Eastern China at meron naman po dito yung isang kasunod. So, malalaman po natin yan, which is true. Okay? Dahil po sa nakaraang taon, ang umiiral pa rin magaling sa mga forecast ay yung European model. But nakikita natin for the past 6 months ay nag-improve po ang American model. At iyan po, ang habagat ay magiging dominant wind system sa ating bansa simula na yung weekend hanggang next weekend. So, yan po ang scenario, but if tatanungin nyo sa akin kung may landfall po dito sa dalawang system, ay wala po. Okay? Ang pinapakita lang po dito ay paghikayat po nila sa habagat. Okay? Kung dalawa po sila. Pero kung isa lang, ito lang si 98W, posibleng maghikayat itong habagat. So, babantayin po natin yung system na yan. Yan po, pinapakita ko lang dito ang ensemble ng American model. Pinapakita ay dito po sa may Western Japan, ang landfall sa may Kyushu. Samantala, ang model ng European ay dito po sa may in-between Northern Taiwan up to Okinawa. Okay? At Ryukyu Islands. So, yun ang pinapakita na track ng European model, yung ensemble track nila. So, magkaiba pa po. But, same sila na for the next 24 to 48 hours, magiging isa po siyang ganap na tropical depression or tropical storm o bagyo, in short. Okay? At bago tayong paalam, ito yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook from the Climate Prediction Center ng NOAA. Issued po ito every Wednesday. At ito yung latest, valid for today, July 14 hanggang July 20 or week 1. Naka-high chance po o high confidence na may mag-form po na bagyo po dito sa may silangan ng ating bansa. At high din po ang confidence na maging above average ang rainfall sa may bahagi po ng Mindanao, Western Visayas at Mimaropa dahil nga sa paghikayat ng habagat. Samantala, dito naman po sa ikalawang linggo, July 21 to July 27, continuous pa rin ang flow ng habagat sa ating bansa dahil po sa posibleng pag-form ng another tropical cyclone o pwede yung dati pa rin, si 98W, based sa European model, but itong pinapakita, dahil po itong Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ay galing po mostly sa American model. So itong pinapakita, for next week, nasa 50-50 po or 50% chance or moderate or medium confidence na may mag-perform ditong bagyo. So, hindi pa ito 100%. So, antabayan na lang po natin ang latest, lalo na po by next week, kung matutuloy po yan. But, rest assured, magkakaroon po tayo ng possible development ng isang bagyo sa may east of extreme northerly zone or east of Taiwan. Slow moving pa, kaya medyo delikado po ma-enhance ang ating habagat for the next 1 week. Okay, so, ang advice ko lang sa inyo ay take all necessary precautions against flash floods, landslides, dahil po pag may habagat na malakas ay
magka-cause po ito ng mga flooding sa low-lying areas, overflowing riverbanks as well as yung pagguho ng lupa. So mag-ingat po tayong lahat. Listen to updates from Pag-asa and other disaster agencies na nagmo-monitor ng mga weather systems na ganito at yung pagbabala sa atin na dapat tayo maghanda. Dahil in the past po, kapag may slow-moving at hindi gumagalaw na bagyo between Northern Luzon, sa may east of Taiwan, south of Japan, kahit nasa labas pa yan ng power, posibleng lalakas po yung habagat. So, mag-iingat po tayong lahat. Mabuti kung fast-moving siya, but ang problema nga, pinapakita itong dalawang model, mukhang mabagal, especially yung European model, mukhang mabagal or quasi-stationary itong si 98W. At yun, magbibigay ng mga ulan sa ating bansa. So, please take all necessary precautions at abangan ang next update natin sa Friday. Pero kung maging bagyo siya bukas, mag-i-issue tayong special coverage doon sa weather system malapit sa Philippine Area of Responsibility. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Let's all pray. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.